So, andito tayo ngayon sa bahay ni Berly sa Magalang, Arayat. Ayun. So, mag-mountain climbing kami rito ngayon. Sige, Gemma. Okay. So, kapag tayo sa bundok. Nasa Santo Niño, Arayat, Magalang kami. Kapatid ni Berly. Oh, Ming. Tara, Ming. So, mamumundok kami ngayon. Dito talagang jungle na jungle dito. Ay, nakamangmang manok yan. Okay. Okay ka lang. Okay. Kanan yung dalaman niya. Hindi na makakabot dito yung mga zombie. Halina na. Hihinga din sila eh. O sa Walking Dead, tutuita. Kalat-kalat yung bundok. Ito yung mga bahay dito, guys. Ayan, may bahay kubo. Aray ko. Ayan, nasampayan nila. Okay. So, yung lupa nila rito medyo dry. Anong gagawin mo, Mar? Wala, may nakuha din. Let's go. Nakuha si Jmar na kanyang pagtungkod. Moses! Si Moses. Okay. So, dry yung bundok ngayon. Wala masyadong ulan-ulan. Pero naging malamig yung panahon, no? Presko sigurado ito. Pero ngayon, nawawala na yung lamig. Nakakahinga talaga. Patirik na naman yung daan. Naiwan nila ako. So kapag umuulan sigurado dito yung daan ng tubig. Kasi ayan yung palatandaan, no? Yung pinakakanal. May mga saging sa paligid. Ito yung pinaka creek nila rito. May mga talim na kamuting kahoy. Ayan naman, kinabahan na naman si Erin. Hindi, may go for. Sige. So, takot si Erin tumawid sa ganitong tulay. Okay. So, may mga mangga rito. Okay. So, ito na yung bundok, guys. Berly! Kailan yung last mong panik dito? May kukwento ko sa inyo, no? Nung high school kami noon, nagbibo kami, pumanik kami sa bundok ng Arayat. So, may nawala ang tatlong Maria. Si Gemma, si Princess at si Daisy. Nawala sila sa kagubatan. Naligaw sila. Imbis nakakaliwa, kumanan sila. Ito po. Pero, ang kagandahan, nakita-kita pa rin kami. Adventure talaga. Panahon ng high school life namin yun noon. Nawala sila. Pero ngayon, nandito na naman kami ngayon. Pabalik sa bundok ng Arayat. Gugunitayin natin or mag-ano tayo, kaalalahanin natin, no? Yung mga nakaraan nating panahon ng high school life. Ngayon, eto na kami. Kaso kulang na, hindi na kagaya ng high school kami. Lahat ng PMT officers magkakasama. Ngayon, be aware kayo sa dahon-dahon. Yes.
Ayusin ko, bago may pabalik ha. Bago tayo tayo na sigang muna kasi nauna. Ano oras yun, Red? Aray ko. Pero di naman tayo makakauwi ng ano ha, Juan. Hindi naman siguro. Oo kasi, relax ka. Di ba? Ano yung gana? Awa. Darla, giyo mo pa yung dalan. Ay, pero nakakasal ba tayo kasi na balik ka na niya eh, balo. Darla. Ay, nung isa mo balo, ito kayo niya ako naktuki. Hindi ba na itaan sa kapatid na? Kat kami kapeta. Oh, sige Hindi dito. siya pa mong kaya uling. Oh, mga tapas si Bayong Pandesal. Wala nakatuka dito. Ay, mga palit. Uy, pwede naman Ayan, ibigin. sulok-sulok. Sulok-sulok. Sa likod ng ano? Kawayan. Wah. Ala, ati naman. Ang presko naman. Wah, kay Maro. Tingnan mo na baka may ahas na lumilipad. Ay, ang hasil lumilipad. Pakpak na. Oo, sige pa yan, Bisa. Flying snake na. Sige. Hali, hintayin na natin si Andoy rito. Oh, sige, paano guys? Mga, Bango. Kasi sana bango. ay, ot ni kamatsin, ot ni kamatsin. Wala na yun. Ito, mga paragkawat. Paragkawatan. Ayan yung magaw na turong gataw. Ayan, Sorry po. mawala ka ng mangga. Dalay ko lang ito. Ba't walang buko dito? Saka naman sa Walang kaya walang labong ha. Wah, may magbugnay. May bugbugay paring Alvin. medyo ako parang Jessica. Nawawala ang Ebidensya. Dalawang ko na. Pataas na yung daanan. Tahirapan natin. Natulak na lang si Gemma. Ay, walang pagpagulong-gulong ha. Alam magpabalik. Pahinga mo na, pahinga. Relax. Dali na ka. Pababa na lang tayo. Hindi na kaya ng iba. Hindi na. Patatin may atake. Tara. Hindi na kinaya. Relax ka muna. Upo ka muna. Upo ka lang. Upo. Upo ka muna. Wah, baba na tayo. Then guys, bumaba kami. So yung shortcut na dadaanan namin, hindi kinaya ng mga kasama namin. Hindi kinaya ni Gemma. Si Rona, si Gemma. Nahirapan sila. Hiningal. Napan niyo ako. Ano sa busa ko? Okay. Cover your face. Ay! Nahulog. Por favor. Ahora maubusan yata na yung tubig. So, dry na dry yung paligid natin dito guys. Tinatakayan ni Gemma. Okay. Moses, yung tungkod mo. Yun. So, aray ko. Ito yung paligid dito. So, nag-mountain climbing kami ngayon. Hindi kinaya sa shortcut. Kaya, hanap tayo ng ibang ruta. Nasa longkat tayo ngayon. Wala sa shortcut. Ay, may kamachilis. Hello, doggy. Doggy. Dala kayo. Hello. Hininga ng mga homeboys. So, nangyari sa nila, kinabahan sila na makita nila yung pinanggalingan namin. Matirik na pala yung kinalalagyan namin kanina. May nalulula at may napagod, may hiningal. Isa na rin ako sa hiningal. Pero kaya pa naman. Si Irene, no? Matibay si Irene. Si Moses, may dalang tungkod. Bumata si Moses ng San Ignacio. May mga kasagingan sila rito. Aray ko. Okay.
So, pupunta kami ngayon sa lupa nila Berly. Wow. Presko rito. Ba, saan yan, Farm Berly? Hello, papi. Whew. Ano, kaya nyo pa? Want some cake? Ito, oh. Tayo ng kalabaw. Oo, tayo ng kalabaw yan. Masustansya yun. Binigyan mo naman na yun eh, yung makopa namin. Diba? Opo kayo dyan, kahit yung Yolanda, hindi man yan napatupag. Pero namatay, nalalag. Masustansya yan. Di pa ako lang na din. Yun yung pataba, magandang pataba sa mga halaman. Tayo ng kalabaw. Okay. Oh. May daanan naman pala rito. Hoy, Gemma, okay ka lang? Darle, bala mo kayo yung pintalan tayo ngayon eh. It's getting hot. Okay. Mainit na pala rito, no? Nagreklamo na si Erin. Ay, wow. Hoy! Kaya nyo pa? Ito yung ginagawa. Moses, paulanin mo na. So, dito sa kabila. Aray ko. Ayan yung bundok. Hindi nga lang, guys. Oo. What's wrong? So, ayun na. Ayun yung kabuhan. Nilakad namin. Papanik kami. Palaban ko ah. Ang dami nakakatakot ito. Ha? Pag umulan no, maputik. Wah. Ayan yung bundok karayat. Marami silang tanim na mangga. Ang tawag dito, hiking? Hiking. Hiking. Wah. So, andito na kami sa may bandang tuktok. Hindi biro yung ginawa namin ngayon ah. Kung ako lang naman, hindi mo lakad niya. Lumapit. Okay. So, doon kami galing guys. Matirik yung daan. Pero mas matirik kung doon kami lulusot. Doon kami manggagaling. So, nakakahingal. Pero kaya pa. Gusto ko nang i-abort ang mission. Ay, may mga saging dito. Ito guys. Balik na kami sa bundok. Alas 10 na lang umaga. Alas 10. Tirik matirik. Okay. Ito yung view sa patagan sa baba. Ayan sila, nagintayan. Okay. So, ayan ang view. Hiya, manya! Tara. Dito kami sa taas. Hindi biro-biro, guys. Malapit namin sa mismong bundok. yung kaanuhan na sa lokasyon ni Berly. Ganito yung nilakad namin, nagbibok kami yun. Gabi, pinababa kami nila layon para magigib sa baba. Yun. Siguro naman kayo. May order na sa station eh. Dito pakpak, go. Santo Niño Arayat. So, ayan yung bundok. So, yung mga tanim nila rito, mga sigarilyas. Makawayan. Okay guys, so parang nagbalik high school kami. Nag-training kami sa PMT, Preparatory Military Training. So, pumalik kami sa bundok. Ayan yung bundok. Bundok Arayat.
Sobrang init. Buti na may hangin-hangin. Pero hindi biro-biro, nakakahingal. Nanibago na ako. Hiningal ako. Isa pa yung init, nagpapahina. Hindi ko kaya na ganito kalayo yung lugar ni Berly. Nakala ko yung malapit lang. Bundok talaga. Sige, tuloy natin yung mission. Okay. Medyo mahirap yung daan yan, tingnan nyo. Kahirap pa ng daan. Diyan ka dadaan rin. So, welcome to the jungle talaga. Nagtapas sila ng mga puno. Bago. Okay, kamo. Okay. Jema, kaya pa. Abort the mission na lang. Talaga mahirap. Aray ko. Ayan. Tungkod. Mauses ka na rin. Bagay sa akin, tugutot ako. Talagang ganito kahirap. Hindi ko akalain na. Agoy. So, ang mission namin dito, ma-reach yung Bukid de la Berly. Ng kayayaan. Di ipagpatuloy. Okay, may mga taniman na dito. Naiwan na ako. Nanghina na yung lolo nyo. Sige lang guys. Ito yung mga taniman nila. Sigarilyas. Okay. Pahinga muna kami. May hagal na ako. Nagutom na si Jemar. Kaya titirahin namin pandesal. So, nauna na yung girls. Tsaka sila paring Alvin. Nakakahinga talaga. Kaya paligid o. Kaya pa? Kaya pa. Buti lang wala si Sid. Si Sid kasama, bibigay din niya. Ah! Sige! Sige! Papahinga lang! Ito yung paligid. Pakita ko. Ito yung paligid guys. Sige na. Pandesal. May pandesal pa ito, Maro. Busin mo ito. Huwag ka maya. Magsabi ka lang. Marami pa tayong pandesal. Ayan. So talaga hindi biro yung pagpanik sa bundok guys. Kung hindi ka taga rito, maninibago ka. So kami taga Patagan kami, Kapatagan. Nanibago kami. Patutusin, nakakahingal. Gusto ko na sumuko talaga eh. Pero konti na lang. Wala tayong tubig. May tubig ka pa? Ano? Saan yung baso mo? Saan yung tubig mo? Diskarte na tayong tubig doon. Okay. So, babalik ko na ito. Nag-recharge na si Jmar. Okay. Okay. Let's roll. Hard guy, that's hard. So, hindi ganon. Hininga na talaga ako. Konti na, yung kubo na yun. Matirik na yung daanan. Naglalangit-ngit yung mga kabayan. Doon ako galing. Maraming kawayan. Nakuha ko nang maglistis ng tiyan. Wala sa karan. Ay mo.
Paring Alvin. Ano masasabi nyo? Anyaman naman Wala, ako. Wala na. wala na kang masasabi. Anyaman Wala naman na ako. kang pay. Sungan na. Ayoko na. First time. First time na bumalik sa bundok. Matanda na tayo. Oh, Hoy! Tatawa mo na sa Irene. Santo ninyo! Uwa! Uwa! Barrio, Santo ninyo! Alas hindi na makakyat. Lumandarin sa baba. So, ayan. So, ito yung kinahinat na namin. Para kaming mga pagod na sisiw. Alam niya, Jess, kaya ano yun ah? Kasi para Alvin. Si Irene. So, hindi ganun biro-biro yung pagpanik sa bundok. Talagang na-experience namin. So, talagang risky siya. So, lagpas isang oras yung biyahe namin ng pagpanik. Sabi nun, ano raw? Kalahati lang. May daan ng Berlin. Nakakaatake. Malayo na sa edad natin. Kaya tayo! Ang dami yan dyan lang. Oh, dyan lang. Ang problema ngayon namin dito, walang tubig. Walang tubig, tapos tanghali na. Gutom na yung iba. Buti ka pa may signal. Na? Santo ninyo. Santo Niño, bundok. Santo Niño. Okay. Yes. Parang cross. Kaya pala tiga-tiga yan. Hindi ko kinaya. Nagubad na ako ng damit. Ano ito kinala? Tumingin ka siya. Ano? Nagutom na kami. Nanginginig na yung laman ko. So ayan, bababa na ulit kami. Parang ayaw na humakbang yung pa ako. Aray ko. So, bababa na ulit kami. Nakita na namin yung pwesto ni Berly. Ito guys, bababa na kami. Ayun na sila. Puro kawayan. Mga kawayan trip. So, wala sinabi yung bundok ng groto, Bamban Groto. Mas mataas to. Ilang oras yung lakad namin, talagang nanginig yung laman ko. Tapos wala kaming tubig ngayon. Nabitin kami, naubos yung tubig namin. So, sa mga mountaineers dyan, saludo ako sa inyo. Mas malayo nilalakaran niya. Tinry namin mag mountain climbing. Talagang hindi biro-biro. Diba sa mga mountainers ng araw, nilalakaran nila? Wow. Ito na try namin. Mainit. Ang oras ay 11:30, mag-alas 12 na. So, Kasi sa mountainers, ilang oras yung lakad namin. sila niya nga doon nilakad. Kaya may tutod na pag-imbabaw bundok. Wow. Walang break. Dire-diretso. Nakagutom. Tapos dry pa yung paligid. Parang nga. Sana umulan nga. Uy, wag mo na ngayon. Papasma ka to. Na, nagdarasal siya. Sana umulan daw. Ano, wag mo na ngayon. Papasma ka. Hindi, mararelax tayo nun. Papasok tayo ba nun? Dire-diretso na ang paruta. Tibay ni Berly. Si Berly hindi hiningal. Ay, Na Berly. Ang nakakahingal lang talaga yung pagpanik mo sa bundok talaga. Pero pag pababa, medyo kaya na. parang ako tinutulak eh. Diba? Ang kawatan ng bayabas eh. Tara na. Manuno kayo dyan. Tara. Dali lang. Wala pa yan. Ito yung paligid dito guys. So, talagang ang init. Salilong mo tayo dito. So, ayan yung pinanggalingan namin. Diyan kami galing sa tuktok. Hindi ganun talaga simple. Ayan, may nakatira dito. So, naobserbahan ko lang dito. Walang patubig. So, nasa alam nila dito. Tubig ulan. Kaya dry na dry yung lupa. Mahirap dito magtanim. Kailangan magtatanim ka dito. Meron kang patubig. Malawak sa ano. So, Santo Niño. Barangay Santo Niño. Okay. Hininga na talaga ako. Nanginginig na yung mga muscle ko sa ita. So, ano sa bango pa rito guys. Dinidevelop na yung daan. Ito, baka ilang years lang ito. Nagiging tourist spot na rin itong part dito. So, may picture itong Arayat. Nadidevelop na eh. So, lahat ng mga business minded dyan, darating ang panahon, pwede kayo rito. Ayan o. So na talagang bulldozer na nila yung daanan.
Dati depende sa lang ang dalan niya. Talagang talaib lang na eh. Ay, thank you Lord. Salamat naman, makulimlim. Sige mo rin. Okay. Sibay naman ang Sabi tayo kaya. Oo. Maraming investor ang magkakagusto rito kasi maganda yung view eh. Tsaka malamang mura pa yung lupa rito eh. Ngayon man na. Per hektar naman siguro pisasabihan eh. Ay, thank you Lord. So ngayon, salamat, makulimlim mo. Makulimlim. Corner. Swerte naman nila. So yun yung view sa baba guys. Palayan, no? Oo. Ano rin? Bahay. Mansanitas yan, Neverly. Mansanitas. Oo. Oo. So, ang problema namin ngayon dito guys. Wala tubig. Naubos yung tubig na bitbit namin papunta. Habang nagtatravel kami. Habang naglalakad. Naubos. Kaya nito pagbaba. Pagkarating namin sa taas, naubusan namin. Kaya nito pagkababa, tiis kami sa uhaw. Ito hindi ito mansanitas, diba? Yan, hindi mansanitas yan. Oo, ayun yung view doon. Alay ko sinik mura. Ayan, no? Ala, nandiyan pa yung ano mo? Ayan, guys. Alay ko sinik mura. Nagutom ka na yan. So, ang dinaranas namin ngayon, nauuhaw kami. Tsaka may halong gutom na at pagod. Kaya ng umaga, excited kami. Excited kami sa pupuntahan namin. Excited kayo, no? Sabi kasi ni Berly, malapit lang. So, yung malapit, ilang oras pa lang biyahe. Kung lalakarin. So, hanapot kami. Siguro may isang oras ang biyahe namin ito paglalakad. Isa't kalating oras. 1 hour kaming, more than 1 hour. Oo, kaso, nervous yung mga Alabangers. So, may shortcut sana doon, kaso matirik lang yung daan. Doon, oh. Kaso, hindi kinaya ng mga girls, kaya dito na lang tayo. So, saludong-salud ako sa mga mountaineers. Yung mga pumapanig sa bundok. Kami, naganda kami kanina. Bitin nga lang. May mga bago kami pagkain, may bago kami tinapay. Tapos, may bagong tubig, kaso nga lang bitin. So, excited kami. Ang nangyari sa amin, binatayan namin yung alarm clock. Nauna pa kami magising sa alarm clock. Wow, dito may mga mangga. Pakita ko sa inyo. Baga ko. Puro mangga, no? Yung tawag natin. Wow. Alaga yung kanyang mangga. Pag yan nagbunga, bawing-bawi sila. Kain-kain na. Oo. Tickliss, no? Yung ano, gamot sa kurik. Yan. Ayan, yan. Ayan. Yung galumbang? Ay, hindi magalumbang. Wala na yan. May mga tinik. Wow. Anahaw? Hindi naman anahaw yan. Yung ano yan, yung katawan niya. Yun yung anahaw, yung natumpa roon. Yung portion doon. Okay. So, Gamot, itong buli natin mo. ayan na guys. So, kita niyo yung daanan. So, balang araw madidevelop to. Ito na yung umpisa eh. Ginagawa na yung daan. So, ayun yung mga bahay sa baba. Mga danger. Wow. So, 53 na tayo ng Darli. 53, makakapanig pa kaya tayo ng Darli? Magkita na. Okay, nalupat na ako.